Hi everyone! Welcome again to Leia Grace TV. Ug karon ako na jud tubagon ang inyong mga questions. Diba nangayo ko og 24 lang na questions. Actually, daghan nag-comment pero ako lang pilian og 24. Pero nganong 24 lang man? It is because I just turned 24 last July na. Happy birthday! Thank you so much sa mga nag-greet sa ako. And regarding sa mga questions, so nalingaw kong basa. Actually, kay naiuban nga seryoso o pangutana, napaiuban nga katawanan, and something kakaiba ilang mga questions. And nalingaw ko. And thank you so much sa mga nag-comment o sa katong mga gipang PM na ako. Salamat sa pag-respond sa akong message. Karon ato na sundan. And by the way, kanidi ay dili ni siya pasunod no, so girambol ko lang itong mga questions not based sa mga isa pang nag-comment na ano ko lang pag-i-arrange kong pagka. Now, let's proceed to question number 1 from Alan John Sarsen. So, YouTuber po ni siya, no? Iyang channel name is Maestrong Raketero. So, subscribe po sa iya, guys. Ano niyang question? What inspires you to be a YouTuber? Nag-inspire dyan sa kuang kung anong naghimo ko o video, pinaka-reason yun is gusto dyan na ako mag-try o something new. Hilig mo ko mag-explore o mga bagay-bagay. Katong nakita na ko nga daghang nag-vlog, samtang gatan ako sa ilang mga YouTube videos. So, murag na-inspire po ko sa ilaha, na-influence ko na maghimo po ako. Since hilig man ko mag-edit og video, so nalingaw po ko edit sa akong mga video. Kata lang. Next, question number 2. Gikan kay Jam. Bakit payat ka pa rin hanggang ngayon, bye? Actually, dati payat jud ko and karon nisamot og kapayat. Yes, I don't know pero siguro po kaning gamay lang po ang ginakaon. Usahay daghan, usahay po gamay. So, medyo lisod. Na ako'y problema sa pagkaon manggod mo. Siguro mo, ang reason kung anong payat ko. I'm trying my best man po na magtaba-taba. And hopefully, magkalaman-laman na dyan po. So, ito lang. And next, question number 3. Hindi ka ni siya kay Jo Chang Kanoy. So, in this world full of judgment, do you judge? Okay siya pangutan na. Para siya ang beauty contest na search. Kaya sometimes, di dyan may iwasan na mag-judge. Pero syempre, dili man dyan ka dapat mag-judge, di ba? Naman dyan usahay nga pa-judge pa tag-tao. Dili dapat, di ba? And yes, in this world full of judgment, sometimes I judge. Pero dapat dili. Okay? Dapat dili dyan. Diba nga sa natay Bible verse nga, do not judge or you too will be judged. Okay, let's proceed to question number 4. It's from Ate Maribel Kimpan. So, yung pangutana, kinsa imong gwapa nga inahan? So, ang akong gwapa nga inahan kay si Lenny Q. Buena Vista. So, before Basalo siya, parang Buena Vista na siya. Kay naminyo siya usab. So, by the way, ang akong biological father, wala na diri sa world. Okay, question number 5. Hindi ka ni siya kay Eloise. Ang pangutana niya, nakasakay na kag kabaw. Wala ko'y ma-remember sa akong memory na nakasakay kong kabaw. Pero ang ma-remember lang nako is nagsakay kong kangga
nga ginaguyod sa Cavao. So mo lang na akong ma-reminisce jud na memory tong childhood. So bata pa ko ato. Pero kung magsakay ko Cavao, di ko sure. Wala ko'y ma-remember. So ito lang. Question number 6. Gikan kang Harvey Doron Bara. So anak siya, magpa-shoutout daw siya. Shoutout kay Harvey Doron Bara. So, classmate na ko siya sa NC2 dati. Sa CSS or Computer System Service ng NC2. Muna yung pangutana. Paano ka makahawa sa pagka-KJ? So, muna yung pangutana. So, natay gamay nga problem. So, siguro madunggan man niya sa background no? Diba? So, dili na ko control ang akong background because naka sa boarding house. Diba, para dyan manggod sila. Kaya na dyan may ngawang pagod kung sila magparadyo. So, anyway, magpasid na lang. Kaya matay mabuhat. Sometimes, napod ko pagka-KJ. Especially pag feel na ako dili tama, parang something na hit naman ni. So, masahay yung palayo na lang ko or di na lang mag-appeal o anak bitaw. Kinahanglan man good nga i-control po na ito akong sarili, di ka nagpataka-taka, diba? Depende sa situation kung unsa man to nga bagay, kung naasa ka KJ ka, kung kabalo ka nga mali, diba? Okay lang nga maging KJ ka, kahit kung sabay sad ka pero kabalo ka nga mali, ikaw lang gihapon ang mag-suffer sa may consequences ang tanan buhaton nato, diba? Pero kung sa good thing man ka maging KJ gihapon ka, siguro try to nahinayan ni mag-blend sa uban sabay kung kabalo ka nga sa tama man o kabalo man ka nga wala may lain, diba? Try to socialize, parang meet new friends. Usahay man good ang reason kung nga ng KJ ang tao, siguro na ginapagdaanan, diba? Tatakabalo. So, kinahanan po nato sila santo, hindi nato sila puso. Uy, KJ ka na tatakabalo sa ilang story kung baga. Ang atong nabalaan lang is maybe some chapters lang sa ilang life, di ang whole chapter sa ilang life, or libro kung baga. So, yan na. Ito lang. Okay, ang next question is gikan siya kay Giselle Jean Roquero na siya. Unsa imong unforgettable experience as a college student? So, kumbaga, as a college student before. So, sobra 24 hours ni walay tulog just because naghimo ni old project. I think sa ito nga subject of logic circuits niya. So, breadboarding, maghimo og circuit tapos di siya basta-basta dali mahuman. Ang isa ka plate na tinatawag na plate, isa ka plate usahay mahuman na mo og 1 week, pulaw-pulawan pa na mo na siya ang vacant nga time. So muli sa boarding house para maghimo ato. Niabot jud sa punto nga sobra 24 hours ni walay tulog just because naghimo niya overtime man din na mo siya. Ito lang. Diyan ako tumalintan. Question number 8. Gikan kay May Francis Ann Pasete. Kinsa man imong classmate gikan high school to college? Ang akong classmate gikan high school to college is none other than siya. Ang question ay si May Francis Ann Pasete. Classmate ni high school, hantod na nga college, uban ni hapon. So, sumud na kaayo ang dagway na akong makita pero halos nagpiti. Tatakpan na siya. Question number 9. Ana siya. Bakit mahirap ma-predict ang mga nangyayari? Mahirap ma-predict ang mga nangyayari. Siyempre, wala ka kabalo sa future. Hindi na ito makita. Ang guess lang na ito ang possible na makitabo sa kabagay. Medyo takabalo sa exact yun nga mahitabo. Diba? So, complicated. Pero, anak dyan siya. Anak dyan ang reality. Dyan na ito ma-predict ang future. Only God knows. Okay, question number 10 na siya. Akong question kay, unsa pa imong goals and ganahan ma-achieve?
speaking of goals, so daghan kita goals sa life. Sa family, sa future sa atong family. Kailangan pa dyan ako ma-achieve is, kasi siya, dati pa dyan nila ako siya nga, goal. Kung baga, gusto ko maging good influence sa uban. Though, dili man ta perfect na tao, so nobody's perfect. Gusto man ako maging model, kung baga, maka-influence ta ang tao, maka-inspire ta ang tao, diba? Through sa atong life, sa atong ginagawa. Ano siya? Question number 11. Ana siya, do you consider yourself an introvert or an extrovert? Answer is, I consider myself an introvert person. Introvert. Yes, I'm quiet and shy person. So, dili ko hilig jud magstorya actually. So, sa high night time nga, labi na pag strangers, kung di ko magstorya, kung di ko istorya. So, na ako fear nga makipag-communicate sa tao, labi na sa crowd. So, wala ko nasanay. But there is always a room for improvement, di ba? So, ito siya. Question number 12 from Ate Tin Pulido Agbon. Congratulations, Ate Tin. So, nag-allow na siya because my answer, you don't have to be like me. Just be you. Everyone is unique. So, tanan man ta, lahi-lahi man ta, diba? We are all unique. So, naatay mga lahi-lahi na personality, attitude. If ever man nga naatay tao nga kung asa na-inspire ta, kung asa giganahan ta, na kumbaga atong gina-look up, you don't have to copy her nga. As in, copy jud, murag impostor na kaya na. But, ang dapat mong kapihon is ang ba ako na siya good attitude na dapat mong kapihon i-apply mo sa imong sarili kung unsa man itong good thing about her or him. Feeling mo kung unsa itong makatabang sa imong hanggang mag-grow sa mata siya.